and after. Ayan, ganda ng kulay. Red. So before the actual... Huwag ganon. Maglagay tayo ng ganon. Maganda, gagawang cake. Ang ganon ng kulay niya. Liwanag siya. Ganito bawal. This time, I would ask some questions related. Bato na hindi niya nakikita. They would ask question sa akin, kung nasa harap, and I would Gerald. Wala si Gerald, okay? So, ito, ginawang siyempre, sustainability. Sino kaya dito? Sino ka? Siyempre, apili. Tignan natin kung may pagkakamali sila. Tapan na siya. Okay, what's the first question po? Different kinds of stress. Pero yung stress na yon, wala pa! Okay? Sino? Hi everyone, this is Dr. Mike. Welcome dito sa ating YouTube channel and also sa ating Facebook page dito sa Health Talk by Doc Mike. And we all know that sometimes we have so many friends na lagi natin sinasabi na gaano ba natin kakilala ang mga kaibigan natin. Some friends, how many percentage? May percentage tayo kung gaano natin sila kakilala. So, siyempre, puro health talk tayo. This time, I would ask some questions related to health. And iisipin nila, may mga viewers tayo sa harapan ko na hindi nyo nakikita. They would ask question sa akin and then tatanong nila kung sino among these two appropriate doon sa question na yon. So, they would be asking me series of questions kung nasa harap. And I would tell you who among these two beautiful ladies. So let me introduce first. We have Julia, okay, and we have Bea, okay. Si Gerald, wala si Gerald, okay. So ayun po, this is just for fun para po sa ating mga kababayan na nasa-stress po. So every time that ma-answer ko yung tanong at sa tingin ko, who among these two celebrities dito, sila po yung ilulublob natin dito sa water na nandito sa basin natin. Itong parang kawali nito. Okay. Pinaglulutuan, no? Ginawang siyempre, sustainability. And kulay red po siya. Just imagine, siyempre, kung nasa health tayo, sometimes in emergency room, sometimes nakikita natin yung kulay red lagi, di ba? But anyway, sige, umpisahan natin ang question and answer portion. At sino kaya dito? Sino po sa tingin nyo ang mananalo? Who among these two ladies will win? Bea. Si Team Bea. Bea. Sino si kaya? Team Bea daw sila. O, Team Bea kami. Bea. Ay, wala sa akin. Sino ka ba? Si Julia. Julia ka wala po kay Julia. Naki Bea sila lahat. Okay? So, sige. Let's start. I have some questions. Yes, question. May question ka. May appeal. Paano halimbawa, just in case, nag-ask ka ng question, nilublob mo ako, is hindi naman ako doon entitled. Ano magiging parusa sa'yo? Wala siya. Sinasabi nila, kung di po ako dati kasama nito, pareho. So, syempre, yun ang feeling ko, yun ang sa tingin ko na sagot. Pwede naman mag-appeal, tingnan natin kung may pagkakamali sila. Okay. So yung pong water, Consider. yung pong water is around 2 degrees centigrade. So medyo malamig po yung water and merong red component. May red, tapos nilagyan nila ng arena. Kulay red siya. Mamaya ko Okay, so ayan ang ating director, nahirapan na siya. Okay, what's the first question po? Okay. Sino ang laging stress? Oh, yan. Stress is part ng buhay natin. Sabi natin sa discussion natin last time that each of us face different kinds of stress. Pero yung stress na yon, sometimes it may give us good things, sometimes bad things. So sa tingin nyo, wala pa. Okay? Sino? Huwag mo hawakan kasi yan. Walang hawak-hawak. O yan, dapat ganyan. Okay. Sino po ang stress lagi sa kanila?
Kasi po, every time na nakakarinig ako ng mga kwento nila, siya po ang laging stress. Siya po ang laging stress. Huwag ka pinipigilan. Hindi ikaw ang laging Why me? Ikaw naman talaga lagi nasa stress. Marami It's not fair! It's for stress! Ikaw ba nakakilala ko stress? So, 1 point kay Bea. 1 point Bea. Okay, sige. Second question tayo. Second question, alam na natin kung sinong stress. Oo. Sino naman totoong byuda? Byuda? Sandali, si Byuda. Bakit pinipigilan? Bakit pinipigilan mo? Pinipigilan nyo naman. Bakit pinipigilan? Wait! There's something wrong! Totoong byuda! I'm not totoong byuda! He's the totoong byuda! Sorry po ha. Namatayan ka rin, di ba? Boyfriend! Boyfriend! Double! Ay, dahil hindi kayo kasal. Yes! Dahil hindi siya kasal. So, siya ang... There is a totoong byuda. Pero byuda pa rin po. Don't mention byuda! Points na si Bea. Tumatawa si Okay. Bakit pinipigilan niyo yung ulo? Okay, hindi pipigilan. Huwag naman masyadong matagal sa loob kasi mahirap Pasok sa ilong ng ano nila. Okay. Sige. Third question na tayo. Ilan ba question yan? Baka dami. 20. 20 question. Anon ka na ba? Pili ka Okay lang, sige. Okay lang, sige. Mas marami, mas maganda. Sino ang hindi makalabas ng bahay na walang kilay? Walang kilay? Ito! Siya, because sa kanya, kilay is life. Kilay is life sa kanya. Okay. Ayan, ano na? 2-2 na? 2-2. Eh, sa kanya half lang kasi hindi. Wahap lang. Hindi naman, okay lang naman ito kasi hindi naman na natin nagkikilay. Ito, hindi siya makalabas. Kahit makapunta ng palengke, dapat may kilay siya. Kailangan may- Kilay is kilay is life. life. Oh, yan. Kilay is life sa kanya. Waterproof ba? Yung kilay mo at Nawala na yung kilay niya. Okay. Oh. Number? Anong number na tayo? Number, Oh. Sino naman ang may pag-ibig na tinatago at nakikipag-usap tuwing madaling araw? Sino ba? I think ito ba? Ikaw naman yun eh, di ba? Gumigising. Ano? Bakit mata? Hindi ko to yun! Kala ko, pumasok sa mata niya yung... Di ba? Ikaw yung... that was before, not before and after is okay. No, before. It's considered. Because the question didn't It's mention, didn't considered. specify. Yes. Because most of the time, you would wake up late at night because you want to talk to your boyfriend in Canada. Yes. Yeah, that was before. Before. Yeah, Are you but- still in contact No, now? I'm not anymore. Are you dating now? No, not. Pero siya yun. Yeah, I am the one. Okay, next question. Sino ang malakas kumain? Malakas Ay, kumain. hindi ako malakas kumain. Hindi ako malakas. Oh God. Bakit ang lalaki? Ano ba yun? Ay, ito na! Bakit ako mas malakas siya! Nagre-react kasi siya. Kayo parang na lang kayo. It's not fair! Oh. Ayan. Kailangan ko ng drip. ha? Mamaya po pula-pula na yung mukha nila. Pero maganda. Wala anong kutis nyo. False. Pula-pula. Dahil sa lamig yan. Next, sino naman ang mataas ang kolesterol? Parang hindi na kailangan. Hindi na kailangan tanong. Tawa ako na loob.
Pareho sila because cholesterol, both of these ladies po, mataas ang cholesterol nila. They have series of tests already for cholesterol, but still high. Because still high. cheat po sila. They have certain cheat day every Sunday. Yeah, we have a cheat day. That's why But we our have to cholesterol- see this coming July or August. Yan, mga viewers, this coming July, abangan niyo po kung sino mababa ang cholesterol. May kasama ka din, magkatatawa direktor. Kasama ka. Oh, next! Oo, Ano na question? pulang-pulang yung mukha. Namimili na siya. Pero sa tingin mo, sino sa kanilang dalawa ang sintonado? Sintonado. Hindi ako sintonado. No. Napipiling ano siya, galing. Ano ba? Di ba? Okay. Next. Wala na, naubusan na tanong. Hindi na niya alam kung ano sabi. Siyempre. Pinag-aaralan niya rin mabuti. Pinag-aaralan niya. Gumaganti siya. Siya yung gumaganti. Parang wala naman sa tanong yan eh. Sleep is important sa kanya. Nakaganti na sa kanya. Kasi naka-8:30 tulog na siya. Ang hirap tawagin. 8:30 na gabi tulog. Okay. Kasi nga, nagigising siya ng 2 o'clock. Kasi nagigising ako ng maaga sa aking job. You know, my job is... Bakit nag-nose break siya? Nag-nose break siya. you know, the kids that I'm taking care of is going to school every day. 2 o'clock? 6 o'clock, I need to wake up at 5 in the morning. Oh, Diba? 5 daw ah. Ay, Ay, talaga? 450 nga? Ito naman si Julia. Okay. Mahilig pa rin sa Coke. Sana! Hindi ako Sana sana kasi sabi ko, okay. So ayan. Ikaw tuloy na Ayaw ko ilublob mo na ng mukha mo dyan. Hindi ako minum na to. Oh. Wala akong magandang costume. Puro kawawa sila doon sa mga tanong. Hindi. Isa lang naman ko ang dinagdag ko dito eh. Palagay mo, ang malabo na ang mata. Ko. Parang sila malapos, parang sila nagsasalamin eh. Oh, tama. Dalawa kami. May kilay pa ako. Kilay is life. Sa kanya yun. Speaking of food, again, Takot na naman. sino ang mabagal kumain? Siguro hindi ko kailangan. Ayan. Siya na. Hindi na kailangan nilublob. Ay, pulang-pula ang mukha mo sa Sa kanya galing yata yung tanong. Okay. Second to the last. Second to the last question, mga viewers. Nag-enjoy ako dito sa linya Ano ko. na, di ba, yung kumain, Oh. ngayon, kumakain na sila, pero anemic pa rin siya. Anem? Sige na! Sige na! Ayan! Binubigay mo! Matigas ang ulo niya! Ilublob pa rin ang sarili. Last question na to. And the last question brought to you by... Sa dalawang ito, Oh. feeling beautiful sila. Siyempre. Sige na, dalawa ka. Last question na ba yan? Last question na. Sige nga, since last question ito, ayoko na kayo lublob. Kung sa tingin nyo ay beautiful kayo, sige, ilublob nyo. Kung sino matagal sa inyong dalawa dyan. Sige, 1, 2, 3. Ay, hindi ka beautiful. Ang beautiful naman Sige. ako. Maraming salamat po. Beautiful
Tapos, ang magulong episode na to, nanalo si Bea over Julia. Flying kiss pa. See See you you soon! soon! Bye-bye! Okay. Once again, this is Dr. Mike dito sa ating Health Talk by Doc Mike. Sana po nag-enjoy kayo dito sa episode na ito. Sa pinamagatang Red Iced Tea Challenge, kasama natin ang ating mga kaibigan na si Miss Gloria at saka si Miss Jocelyn. Sana po ito ay isang halimbawa ng tunay na samahan ng mga magkakaibigan kung gaano nyo kakilala ang bawat isa. Ito po ay nagsilbing katuwaan lamang para po tayo ay kahit pa paano maalis ang stress natin sa buhay. Sana nag-enjoy kayo sa episode na ito. And if you do like this episode, please like, share, put some comments or mag-suggest po kung ano pong gusto nyong episode na gagawin natin besides sa mga health discussion natin. Huwag pong kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe at hit ang notification bell para po ma-notify kayo sa mga susunod nating mga episode or sa mga bagong uploads natin. Sa lahat po ng mga comments po ninyo, doon po sa mga nakaraang videos natin, maraming salamat po. Sana po, you stay healthy, stay happy, and be nice to all. Magandang hapon, umaga, or gabi. This is Dr. Mike dito po sa Health Talk by Doc Mike. Maraming salamat and see you again sa susunod nating episode.